Homes Mental, Davao City sa mga kalugit sa guard house. Diba? Kalugit, kamusta pong lahat? Meron din customer yung kuko ni sir mga kalugit. Baon na baon mga kalugit yung kaniyang kuko sa gilid. Bakit? Ayun mga kalugit, tingnan nyo. Yan lang. Laki Ayan, laki-laki. Ayan mga kalugit. Oh, laki-laki. Tingnan nyo, oh. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Dica Homes Mental, Davao City. Sa mga kalugit sa guard house. Diba? Relax. Ginusto mo ito, Charla. Hindi ka magpaputs pa, Besh? Puts pa. Kay Mark dyan. Kay Mark dyan, oh. Ano may mirang dyan. Yan sir, oh, tanaw mo. Yan. Normal yun na sir. May mga kalugit, tingnan nyo, oh, hindi gid siya matanggal-tanggal ang dry skin kag ako ko pues ito tanggal jud siya, oh. Dako-dako sa sulod oh nan. Ang buto nga ano ingani jud ning kuko ni sir taga-limpyo niya naga. Sige, ikaw na. David. Nagka, wait lang. Nakram kam. Okay lang. Magbako, ano. Padugaya lang. Nga isa ka oras na, oh? Ha? Mauti bang gali? Wala pa man di ay. Basta kulay, basta may puti, ayaw lang iyan. May dali-dali ah. Kaya ako magkulay 1 hour. So dito naman tayo mga kalugit sa kabila.
Gabi kayo, dikit iyang kuko mga kalugit. Uy. Ano ba yun? Sakin mo. Mirang. Dara ka lang? Ah! Ang utang hindi basta-basta mauubos. Pero ang aking pasensya ay nauubos na. Shout out sa mga may mga utang nga nagtarakas nga hindi kabalo magbayad. Bibigyan ko kayo ngayon. Bibigyan ko kayo ng ilang days na magbayad ng utang. Pasalamat ka. Pumayag ang aking mirang. Wala na. Pili ka, masunog imong buhok. Yan na, sir. Hindi mo ubos-ubos ang dry skin ni sir. Ready tomorrow is Thursday following. Taga bulan, isa ka bulan na ni. Ha? Ay, palimpyo dugay. Taga sagay ka, sir? Katalunan. Ay, Katalunan. Magaling. Pero naranganin naman. Ayan, okay na. So, ayan, okay na po ang kuko ni sir mga kalugit. Tanggal po yung
Pero sa 20, nakakabalo na. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much mga kalugit.